Pinoy Bus Driver TV. Good morning mga kabuksit. Alas 8:30 ng umaga Hello. sa Pernes ngayon. May 24 na. Lista pa lang ngayon sa kamag-anakan ko sa Barangay Banahaw, Baybay City. Ito mga kabuksit, mayroon tayong bisita dito ng mga pasahero na follower natin yan. Si Raquel tsaka si Reza Alisa o si Tateng, mga taga Waray nun yung isa, tapos yung isa taga Maasin. Dito lang sila sa bus nag-stay, pero may mga ticket din sila, may kubuksit. Gusto lang nila dito kasi nga siyempre magbigyan natin ng ating follower, ating mga subscriber yan, may kubuksit. Si Mark na naman nandun sa likod na tulog. Ito, titignan natin yung labas dito sa pier ng Matnog. Pero puno na yung paskat, paalis na to. Naghintay na tayo ng clearing ng Coast Guard. Patawid tayo ng Alin, Northern Samar. Paalis na yung paskat. Paalis lang. Naiwan yung isang barko. Isang pitrangko. Yung biyahe Davao. United to 1, naiwan.
wala ganun tao dito sa aircon. CR. CR. May bagyo na rito mag-set. Bagyo. Na number 1. Good time. Dito tayo sa onboard na Grimas ka M5. Samar galing ka